Ikinagulat ng karamihan nang ibunyag ng sikat na aktres ang pambababae ng kanyang asawa. Alamin ang iba pang detalye tungkol dyan sa videong ito. Isinapubliko ni Maggie Wilson ang anyay allegedly other woman ng kanyang strange husband na si Victor Consonji. Sa kanyang magkakasunod na Instagram stories, umalma si Maggie sa panluloko umano sa kanya ni Victor noon pang 2019. Napag-alaman ni Maggie noong may relasyon umano si Victor sa isang babaeng mayroon ding asawa. At kamakailan nitong 2022, nakakita pa raw si Maggie ng mga litrato ng alleged other woman sa conjugal home nila ni Victor. Ipinahiwatig din ni Maggie na hindi lang isa ang naging kalaguyo umano ng kanyang asawa. Pahayag ni Maggie sa kanyang Instagram stories, "A few days ago, I was sent a motion for the issuance of a gag order. In 2019, a woman, one of despite her being married at the time, I found was taking trips and checking into various hotels with him without my knowledge. She has recently been posting in our conjugal home, living her best life. Despite this, I have been accused of adultery and issued an arrest warrant. The gag order may go farther than this. I believe it's to silence me due to more important issues that could affect people that are reading this." Bilang patunay, ipinost ni Maggie ang ilang litrato ni Victor kasama ang alleged other woman nito. September 17, 2019 ang petsa nang malaman ni Maggie na may sinundong babae si Victor sa airport. Sa isang litrato, makikitang yakap ng babae si Victor sa isang okasyon. Mayroon ding kuha si Victor na nakaupo sa isang silya kung saan halos nakakandong sa kanya ang babae sa hiwalay na okasyon. Sa isa pang litrato ay magkatabi namang kumakain si Victor kasama ang alleged other woman na sa isang restaurant. Mayroon ding ipinost si Maggie na may kasparing sa boxing si Victor kasama ang isang babae sa parehong lugar kung saan nagwo-workout si Maggie. Ipinunto pa ni Maggie ang isang picture na nagpapakita na nakakapunta ang alleged other woman sa parehong lugar kung saan may picture din si Maggie. Ipinakita rin ni Maggie na may nagpadala sa kanya ng litrato ng isang lalaki at babae na magka-holding hands sa Rockwell noon lamang Friday. Sinasabing si Victor at ang alleged other woman nito ang magka-holding hands na couple. Umalma si Maggie dahil ang lakas daw ng loob ni Victor na sampahan siya ng kasong adultery sa kabila ng pagkakaroon nito ng ibang babae. Hinaing pa ni Maggie, "Many people again may ask why I'm so public. I find that a lot of women and men in the Philippines may tolerate or deem this kind of BS acceptable, but I won't. I have tried to settle things amicably and privately despite the issues I've faced, but it's fallen on deaf ears, and instead various legal cases have been filed against me. I've always believed in happiness even now, for him and I, even if it's not with me. I keep quiet for years and never wanted to drag anyone else into this, but here I am, left with no choice. I am sorry to the people close to you that may not know, but I would hope you saw sense and told him not to do something so ridiculous." Napahaging pa si Maggie na tila ginigipit umano siya ni Victor habang ito ay may kinikitang iba. Base ito sa isa pang IG story ni Maggie kung saan makikita ang kamay ng lalaki na may tattoo at kamay ng isang babae na naghahanda ng pagkain pang dinner. Caption ni Maggie, "What legal cases are we cooking up for Maggie today, baby?" Sa isang entertainment column, nakunan ng pahayag si Victor sa pamamagitan ng Instagram Direct.
at ang babaeng iniugnay sa kanya ngunit wala pang natanggap na kasagutan. Mananatiling bukas naman ang buong pahayagan tungkol sa isyong kinakaharap ngayon ni Victor at ng kanyang kinakasama o sinasabing kalaguyo niya. Mahirap talaga kapag ang isyu ay tungkol sa mga kalaguyo o karelasyong hindi dapat. Magkakaroon talaga ng kasuhan iyan at mahaba-habang mga kwentuhan pa at mga iringan sa social media ang magaganap. Tulad na lamang ng napakalaking isyu na kinakaharap ngayon ni na Carla Abellana at Tom Rodriguez. Walang katapusang isyu. Lahat na nakikisali, lahat na ay nakikimarites. Kaya kapag ganyan ang usapan, huwag na lang isa publiko. Pero kung hindi na talaga kaya, humingi ng legal advice sa mga nakakaalam. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron kayong mga komento o reaksyon, huwag mahiyang i-comment iyan sa comment section para malaman din ng ibang tao ang inyong opinyon. At kung hindi naman kayo nakasubscribe sa aking channel, huwag niyong kalimutan na i-click ang subscribe button. At kung gusto niyo naman na palagi kayong maging updated sa mga bago kong videos, i-click niyo lang ang bell notification sa ibaba. Sabihan niyo na rin ang mga kaibigan niyong mahilig sa mga artista para maging updated rin sila lagi. At kung gusto nyo rin ng iba pang mga videos at bagong mga videos tungkol sa ibang mga artista, i-click lang ang I button sa itaas ng video at end screen sa katapusan ng video para makita nyo ang bagong mga video o kahit naman iba pang issue. Maraming salamat sa mga taong walang sawang sumusuporta sa aking channel at pati na rin sa mga taong bago pa lang sa aking channel. Welcome po kayo dito. Sana'y huwag kayong magsawa at ipagpatuloy nyo pa rin ang pagtangkilik sa Get in Touch. Huwag kayong mahiyang balik-balikan ang channel na ito kung gusto nyo ng mga